Magandang evening sa ating lahat mga adventure. Nandito kami ngayon sa baybayin na sakop ng Portuguese Island ni partner Andro. Nabalitaan kasi namin na marami daw kan dito pusit. Baka sakaling totoo yung aming nabalitaan. Kaya samahan na naman ninyo kami mga adventure sa aming paninisid ni partner. Dahil nung nakarang sisid namin ay kukunti yung huli namin. Sakaling makabawi kami ngayon. Kung ikay bago pa lang sa channel na ito at kung sakaling maibigan mo ang laman ng aming video ay huwag pong kalimutang mag-subscribe at paki-hit na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated kung may bago kaming upload. Abangan ninyo mga adventure ang aming pag-ahon mamaya ni partner at kung sakaling makarami kami ay sabay-sabay nating matutunghayan kung gaano ba karami ang aming makayanan ngayon ni partner. Ano partner, ready ka na ba dyan? Ready na kaibigan kasi marami daw pusit dito, binalita sa atin ngayong gabi. Oo nga, kaya wag na natin patagalin, atin nang tirahin, baka tirahin pa ng iba. Tirahin na natin. Oo. Pero malaki-laki itong aking lalagyanan to, kaidol. Sana mapuno mo yan. So paano mga adventure, kita-kits na lang sa ilalim at ganun din sa aming pag-ahon mamaya. Kaya stay tuned mga adventure at kami ay lulusong na ni partner. Na kaibigan. Kanoping. Danggit. Danggit. Malabo ang tubig. Danggit. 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 Danggit pa rin. Danggit. Danggit. Danggit.
Malapad na danggit. Trumpet. Danggit pa rin. Danggit. Buti na lang nakuha pa.
A few moments later. Pauwi na kami ni partner Andrew mga adventure. Ang huli ay okay din naman. Mas marami konti kaysa nung huli na sisid namin. Lapit na kami dito sa daungan ng mga barko. Tabayanan na lang ninyo mga adventure yung aming pag-ahon mamaya at papasilip namin sa inyo yung aming nakayanan ni partner. Dito na kami sa pier. Ayan na mga barko. Bandang morning sa ating lahat mga adventure. Nakaon na kami ni partner at ang aming huli ay narito na. Ibubuhos na ni partner Andro ang kanyang huli. Ibubuhos ko na mga kaidol. Ay, sus. Ayun, Ay, 2 kilo din. 2 kilo. Pwede na. Ay, Bukod pa yung crabs na isang 3 kilo. kasirola. Ito mga adventure ang huli ni partner Ay, Andro. buhay pa. Oh, Nakadali pa siya ng butiti. okay. Ang sarap daw gataan. Nako. Ang huli ko naman mga adventure ay nandito din. Oh. Okay mo na. Ipasilip ko na lang sa inyo. Ayan. Walang duda. Walang duda. Titimbangin nga natin kaidol. Sige, tadyain mo. Ay, sus. 4 na kilo at saka 1/4. Naku po, may 1/4 pa. 4 na kilo at 1/4 Hindi pa iniksakto. eh, timbangan nyo talagang walang duda. Ay, Kasama po yung tali. 1/4 to eh. aba, kasama pa lang tali. Ito mga adventure, ang aming nakayanan ni partner. At salamat na naman sa pagsama ninyo sa amin ngayong gabi. At naway sa susunod na adventure ay magsama-sama tayong muli. At naway hindi kayo magsawa na manood pa sa susunod naming mga video mga adventure. At muli, maraming salamat po sa inyong lahat. At magandang umaga po sa ating lahat. Ay, ganun din po.